Hi guys! So today, tuturuan ko kayo ng simple scalping strategy na pwede nyong magamit even if it's bearish or bullish market. So disclaimer lang, hindi po sa akin yung strategy na yon. Natutunan ko lang din siya sa YouTube before nung mga nag-aaral pa ako ng mga basics. Sobrang tagal ko na siyang napanood. So hindi ko na alam kung kanino or saang channel ko siya napanood. So if alam nyo, comment nyo na lang po yung link. Credits to the owner! So, for this strategy, ang kailangan ninyo ay tatlong moving average exponentials na nasa 20, 50, and 100 setting, tsaka isang William fractals. I personally use this strategy sa 1 minute and 5 minute time frame. So, first condition, dapat naka-arrange accordingly yung mga EMAs. So, 20, 50, and 100 EMA. Then, you have to look for this indicator before your entry. Fractals indicator kasi is a lagging indicator. Therefore, hindi agad-agad lalabas itong green indicator na to. Magpa-pop out lang yan after the confirmation dito sa second candle. Now, looking for an entry, you have to wait for a candlestick na magbabounce dito sa 20 or sa 50. For this example, dito siya sa 20 nag-bounce. So, itong candle na to, and then you have to wait for the green indicator to pop out. So, here, nag-pop out siya. So, pwede tayo mag-enter ng long position dito. If your entry point sa 20 nag-bounce, then stop loss will be dito sa 50. If sa 50 naman, 100. Ako kasi, personally, I use 1.5 risk-reward ratio. So, for example, sa trade na to, dito na-hit yung target ko. Though tumaas pa siya ng onte, pero exit na ako dito sa part na to. So, kahit bumaba na siya after, nakapag-take profit na ako. And then, hanap ulit ako ng susunod na entry point. Tapos, ganun ulit, 1.5 risk-reward ratio. So, after ng trade na yon, so dito, pwede ka ulit mag-enter. Then, ayan. If bearish naman yung market, pwede nyo rin siyang gamitin. So, kabaliktaran lang, dapat nasa baba yung 20, 50, and nasa taas yung 100. For example, this one, after the red indicator pop out, I could enter my short sell dito. So, ganun ulit, 1.5 risk-reward ratio, then stop loss sa 50. Yun lang, sana na-gets nyo. Like and follow for more.